Ligayang araw po. Naloko na. Dadalawa pala ang narinig. Maghintay muna tayo ha. Screen sharing muna tayo. Habang naghihintay tayo ng iba. Sayang oras ayaw ko uulitin yung aking lecture. Ay sa kakaunti ang pumunta, ari naman may sagot kahit paano, Men are created to lord over the fishes of the sea and everything that creeps on land. Yan. Agree, 3. Merong isa, disagree. Huwag niyong pansinin yung isa na yan, baka yan ay komunista. Biro lang ha. Ano ang ating pag-uusapan ngayon ha? Ilista ko lang rin. Day 11, Project Management. Natatandaan ninyo, may pinakita ko sa inyo na na ipinakita ko sa inyo na website ng project management. Kita nyo? Yan. Ano ang sabi natin? Nakakapanlumo. Only 19% of organizations deliver successful projects. 19%. Ibig sabihin, only around 20% ng negosyo ang kumikita, ang nakita. Kakatakot. Sa mga tuwid, sa inyo, pagka-graduate ninyo at humawa kayo ng mga project, mas malamang palso. 20% probability maayos, 80% probability palso. Naloko na. Ba't pa kayo mag-aaral? Malulugi rin lang pala kayo. Teka nga, may mga nag-comments. Oo nga pala, maligayang araw, Miss Lucero at saka Miss Panganiban. Oo nga naman, dapat bumati ako. Ayan, maligayang araw. Paano gaare? Marami ang estudyante na absent, na attend ng kung ano-anong mga okasyon na selebrasyon. Pardon the expression tayo na nag-celebrate na tayo kahapon paano celebrate yung kahapon ng Teacher's Day? Di bakasyon, pahinga ang teacher. Yan ang kailangan ng mga teacher puro utang na nga ang mga teacher. Papapagdagdagin nyo pa ng trabaho, bakit may mga programang ganito, programang ganyan, papapagbihisin nyo pa ng kung ano-ano. Ayaw ko niyan. Gusto ko bigyan ng pahinga ang mga teacher. Yan ang reward nila for becoming teachers. Hindi yung dadagdagan pa ng trabaho. Papagalitan ko yung mga kung anong mga programa ng yan, Mr. Samokte, sabi ko nga kanina. Not good. Okay. Ang pag-uusapan natin ngayon, kagaya ng pinag-usapan ko kanina, sapagkat yung iba sa inyo estudyante ko rin kanina, Miss Panganiba, Mr. Sanmokte. Pag-uusapan natin ngayon, politics. In fact, yung pinag-usapan natin kanina, ulitin natin, political. When you have a project management, dapat maliwanag sa inyo yung economics involved. Now, what is economics? Yan. Ano ga yung sinabi ko kaninang pag-aralan natin? Saan na ba yun? Ito, basahin natin. Economics. Yan. Economics focuses on behavior and interaction of economic agents and how economies work. Kung ano pong sinasabi, Hanggang nga natin din What's economics? Ito. Kapangit ng definition na Palitan natin economics. Is the study of
the behavior and interactions of economic agents and how economies work. Now, economic agents, that can be an individual, titin natin. Ay. Ito yung gusto nating malaman. Ano ba ibig sabihin ng economic agents? Economic agents can be an individual, it can be a family, it can be a clan, it can be a community, it can be a society. And given now that we know it, it can be in fact an entire civilization. A civilization that is composed of, that is a system of societies. Pero ang most basic ay individual. When you have an individual, you can have a family. When you have a family, you can have a clan. When you have a clan, you can have a community or a village. When you have a community or several communities or villages, you can have a society. And when you can have many societies, you can have a civilization. But all of these are, as we said earlier, economic agents. And how they interact with each other. How they interact with each other. Sabihin natin, maraming individuals. Di nilagyan natin ng isa pang individual. Lagyan pa natin din ng isa. Padamihin natin, ha? Lagyan pa natin din ng isa. Padamihin natin. The point is, you can have an economic system of these items that are related to one another in some matrix. Related to one another in some matrix. Again, going back to our earlier studies, we are dealing with systems. We are dealing with systems analysis. And when you have a system, that means you have some kind of pattern of relationship between the units of your system. Unfortunately, an economic system is very complex. An economic system like this is very complex. Why? Because you have many individuals, in a civilization, you have many communities in a civilization, you have many families in a civilization, you have many societies in a civilization, and they're all affecting one another. And that's what economics is all about. Understanding the dynamics of the units of your system. And when you have a project, your project is always in the context of an economic system. Never can you take your project independent of, in isolation of, all the other agents, economic agents in your economic system. That never happens. That's why, if you have a project, you must always keep in mind your project has to be part of some strategic plan. That's number one. No project can exist and become successful independent of a strategic plan. Unless yung project mo, may catch, unless yung project mo talagang gusto mo short time lang. Parang yung project mo, for this year lang yan or for 6 months lang yan. Siguro pwede. Pwede kang walang strategic plan. Kaya hindi kayo pwedeng mag-project management na walang strategic plan. And doing strategic plan means what? Doing systems analysis. And when you do systems analysis, you do not do systems analysis only with your economic system.
Why? Because your economic system is dependent on your political system. And your political system is dependent on your economic system. And both your political and economic system is dependent on your natural environment. And your natural environment is dependent on your economic and political system, and they're interrelated altogether. And so, uh, yung project management, kapareho yung introduction natin sa strategic management sa introduction natin sa project management. Ngayon, magsisimula na maghiwalay, Miss Deville, Miss Panganiban, Mr. San Mocte, yung mga kumukuha ng strategic management, project management at the same time. Ngayon, mararamdaman nyo na maghihiwalay na tayo. Now, ang focus of attention na natin ngayon ay pupunta na tayo sa economic systems. Now, balik tayo din eh. Yung economic system natin ay dependent sa political systems natin. Bakit? Natatandaan ninyo, sabi natin nung panahon ng ancient Greece. Share ko lang ha. Natatandaan nyo nung panahon ng ancient Greece, anong sabi natin? Nagbungguan yung tectonic plates, tama? Sa bungguan ng tectonic plates, may epekto sa behavior ng mga Greeks. Naging seafaring people sila. Naging naging warmongers. Naging martial society ang kanilang mga communities. Kagaya ng mga martial societies dati ng mga Igorot. Martial societies ng mga Muslim sa Sulu, sa Basilan, and Tawi-Tawi. So, naka-apekto yung natural environment. Ano pa nakita natin? Yung trade, in others, the economic activity between Carthage, Egypt, Persia, naka-apekto. Bakit? Nagkaroon ng place like Hong Kong na walang natural resources pero may sibilisasyon. And yung civilization, very liberal. Bakit sila liberal? Kasi in the first place, excuse me, hindi ko naikwento sa inyo yung city ng Knossos, walang bakod. Maraming city ng ancient times, may mga bakod at may mga walls na malalaki. Bakit? Kasi naghahanda sa gera. Yung city ng Knossos, kung saan nakasentro ang sibilisasyon ng Crete, walang fortification. Hindi sila takot sa gera. Bakit? Kasi everybody's welcome. Kasi everybody likes everybody. Egyptians traders like Persian traders like Carthaginian traders, everybody likes everybody. There was liberalism. Bakit? Kasi nga, nandun sila sama-sama nagtatago lahat sa bagyo, and nandun sila nagpapalitan ng goods, and napansin nila, pag may political stability, maganda ang negosyo. So what am I saying? Thanks to the economy of the different kingdoms, nagkaroon tayo ng city na may isang political system, and thanks to the political system, may stability. Bakit? Kasi everybody was liberal. Ganun din ang nangyari sa Athens. Remember, nung nauso yung democracy, nagkaroon sila ng political advantage, and therefore nagkaroon sila ng economic advantage. Yung politics at saka economy, malaking kinalaman sa isa't isa. Pero yung politics and economy, malaking kinalaman sa pagputok ng bulkan. Malaking kinalaman sa tectonic plates. And that's what strategic thinking is all about. You see all of these factors coming in together. Kaya pinapanood ko sa inyo yung sine, Entropy, at saka pinapanood ko sa inyo yung sine, ano ba yung title? Entropy and Order and Disorder. Yan. Ngayon, remember, may pinapanood din akong sine, kung di ako nagkakamali. Pinapanood ko sa inyo yun. Tama. Ano yung pinapanood ko sine sa inyo? Yung pagputok ng bulkan. May dalawang mental model, Yung isang mental model, yung gases ang ginagamit to predict the explosion ng bulkan. Na totoo naman nagagamit, pero may isang bagong innovation, yung sonar records
na nakukuha do'n sa paglabas ng gases, yung sound, magkaibang mental model. Anong nangyari? Yung isang mental model ang sinunod, naputukan ng bulkan, namatay. Napanood din 'yan, ano? Changes in mental models affect how you look at the world. So, ito ngayon ang ating mangyayari. When we look at the economy of any nation, maraming economic theories na magagamit to identify your economic system. Nga daw sa maraming nung unang panahon ang tawag ideologies, eh, pero sabihin na lang natin na economic systems. Merong classification na ginagamit ang mga academics, but for our purposes, we will just simplify, ano, simplify natin sa dalawa. Meron tayong tinatawag na liberal democratic economies, na pamilyar na kayo diyan kasi yan ang kinukuwento ko sa inyo ugali ng mga Greeks, eh. Liberal democratic at meron tayong tinatawag na sociocentric, hindi socialist, sociocentric economies. Sa ibang mga libro ang tawag nila diyan hindi sociocentric, eh. Sa ibang libro ang tawag nila diyan mga centralized economies. Sa ibang libro, teka ha, sa ibang libro ang tawag nila diyan centralized economies. Sandali. Yung mga kumukuha ng strategic management, nakasabay ng project management, swerte kayo kasi mapapagkabit-kabit ng ating pinag-uusapan, eh. Yan, ano? Ano ang pagkakaiba ng centralized economies sa liberal democratic economies? Yan example ng liberal democratic economies. United States. Ano pa? Japan. Economy ng Japan, economy ng United States, economy ng Europe. Economy ng South Korea. Anong halimbawa ng sociocentric or centralized economies? China. By the way, sama natin din yan, no? Hong Kong, ano ba yung spelling ng Hong Kong? Magkahiwalay gayon. Hong Kong. Hiwalay ano? Hong Kong, ano pa? Singapore, mga neighbors natin. Hong Kong, Singapore, Taiwan. Taiwan. Hong Kong, Singapore, Taiwan, South Korea. Yan ang mga liberal democratic na economic systems. Yung centralized economy, China, ano pa isa? North Korea. North Korea. Cuba. Yung Russia, hindi na natin masabi kung ano, eh, palaisipan, eh. Pero itong mga ito, ang good examples. Number one na good example, itong China. Yan. Very dominant China. Bakit? Are, marami. Marami, pag pinagsama-sama mo, malaki. Are, iisa lamang, pero kasing laki na nung marami. Yan. Yan ang problema. Okay.
'Tong Cuba at saka North Korea saling pusa lang 'yan, eh. Bigyan natin ng pansin yung China. Yeah. Galing na, eh. Meron tayong may Mentimeter ba ako in-assign sa inyo? Wala yata, eh. May Mentimeter pala ako in-assign sa inyo, eh. 'Yan, may tanong tayo, ha. Men are created to lord over all the fishes of the sea and everything that creeps on land. Galing yan sa Bible, eh. 4 nag-agree, isa lang ang disagree. Okay. 10 candies, 5 nephews, 1 already has 3, another already has 2, 3 others have none. Sabi nung isa, dalawa, distribute equally. Ayan, equal distribution na rin. Sabi naman nung tatlo, yung nephew na wala, bigyan ng tigta-3 bawat isa. Yung isa, ibigay dun sa nephew na may 2 na. At wag bigyan yung meron ng 3, may 3 na ibibigyan mo pa. So, anong nalabas? Ganare. Ano yung tanong? 10 candies. 10 candies, 5 nephews, 5 kids. Yeah. Now, given the 10 candies and 5 kids, we can either distribute equally. Kabulok. Sandali ha, kahirap magsulat eh. Or we can distribute differentially. Yan. So, we can distribute differentially. Okay. So, ano ibig sabihin? Remember, meron tayong, bakit na ayaw sumula? Nephew A, meron tayong nephew B, meron tayong nephew C, meron tayong, ulitin natin. Meron tayong nephew D and nephew E. D, E. Naku, nandun sa dulo yung isa. Ang sabi natin, bigyan natin ng equal distribution. Tigda dalawa, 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 total of 10. Kaso, anong sabi natin? Bigyan natin ng differential distribution. Doon sa iba, sabi ng iba. Bakit? Kuha na yung A, meron ng 3 candy. Yung B, meron ng 2. Yung 3, wala pa. Yung 3, wala pa. So, anong sabi natin? Aring may 3 na, wag mo nang bigyan. 3 na eh. Aring merong 2, bigyan mo ng 1. At aring 3 na wala, bigyan mo ng tigta-3. So, lalabas na differential nga, magkakaiba. Yung isa 0, yung yung isa 2, 3, tigta-3. Pag tinotal mo, are, kasi meron ng 3 eh. Magtototal are ng 5. Meron ng 2, are magtototal ng 4. Are naman tigda-2 laang. Yan. Dini naman sa kabila, pag tinotal mo, are ay 3, meron siya. Are may 3 rin. Are may 3 rin, are may 3 rin, are may 3 rin. Yan ang resulta. Dini, pag equal distribution, merong lamang. Dini, pag differential distribution, walang lalamang. Lahat pare-pareho. Yan. So far, so good. Ha? Nakita natin yan. Ito nga. Inom lang ako ha. Ngayon, anong sabi ninyo? Sabi ninyo gano'n nga,
5 candies, 5 nephews, 10 candies, 40% lang ang nag-equal distribution. Di naman sa kabila, 60% ang nag-differential distribution. Ay pwede na kayo magsuntukan, ano? Tanong, bakit differential? Mga komunista kasi ang mga yan. Bakit equal? Yun ang tanong eh. Siyempre, kayo ay hindi mga bato. Magpaliwanag na tayo, ano? Ang paliwanag natin, Western civilization, pinaniniwalaan natin. Ano yung Western civilization? May basic tenet, basic principle. Men can have control over their future, independent of the gods and the deities, dependent on their capacity to reason. And what about reasoning? When you are able to reason, you're able to predict the future. And when you're able to predict the future, you prepare for it. Therefore, you have, by definition, control over your life. The more you reason, the more you can predict the future better, the more control you have in your life, of your life. Yan. Ngayon, pag may bato na nahulog mula doon sa tuktok ng bundok papunta sa bangin, wala siyang choice eh. Across time, a falling rock has no choice. Hindi kaya sabihin ng bato, ay gusto ko sa langit mahulog para hindi masakit. Hindi. Ang humans, across time, when they travel through time, across time, they can become doctors and lawyers and engineers depending on how they plan their lives, depending on how they reason. And so here you make a choice. You make a choice, differential or equal. You're not just a piece of rock na sinabi, bakit differential? Lalang, gusto ko lang. Bakit equal distribution? Lalang, gusto ko lang. Merong reason. Anong dahilan? Yeah. Why is it that some people choose one option over the other? Remember, when you're dealing with economics, see, you're talking of behavior. When you're dealing with economics, you're talking of behavior. Remember? Behavior of humans, ba yun ang na yun? Ayan. You're talking of economic agents. Economic agents, as far as we are concerned, are rational to a certain extent. Economic agents, as far as we are concerned, are rational to some extent. Rational meaning to say they have some control over their lives, meaning to say when they buy goods, they have some control over what they buy and what they do not buy. To some extent. Why? Only to some extent. Remember, we talked about limits of the scientific method. That's just one example. When you can show that even the scientific method that its limits has its limits, you can actually show also that mathematics has its limits, that logic has its limits, that computer systems have their limits. And with their limits, you can only be rational up to a certain extent, not absolutely 100% of the time. You cannot have, as we shall later see, you cannot have a system, an economic system, you cannot have any system whatsoever that is perfectly coherent. Any system that is perfectly coherent is only in your imagination. It never happens. We'll deal with that later. Kaya nga sabi nun natin, ano, order and disorder, yan ang entropy. Hey, inom lang ako. So, here we are. Rational agents. Therefore, there must be reason to why you choose differential or equal distribution. Focus tayo sa equal distribution muna. Focus tayo sa equal distribution.
Ah, yung equal distribution, napasobra pala ako nung ano yun, nung tulak, yung si bale. Yung, equal distribution, merong mga bagay na kino-consider. Mali ang aking spelling, nakakahiya naman. Yan, tama na. Halimbawa, merong isang nephew na meron na siyang 3 candies. So, nephew A already has 3 candies. Ano pa isang pinag-uusapan natin? Nephew B already has 2 candies. Yan. Nephew A already has 3 candies. Nephew B already has 2 candies. Okay. So what? Those candies are in fact private properties nila. They are private properties. Sa makatuwid, anong sinasabi natin? Ay, sandali. Hindi ako nakapag-share. Share natin, ha? Ulitin natin. Ano sabi natin? We're talking about equal distribution. Yan muna ang depensahan natin, ha? Now, equal distribution, may kino-consider tayo, eh. Ano yan? Yung nephew A already has 3 candies. Yung nephew B already has 2 candies. And these 3 and 2 candies are in fact private properties. Why are private properties important? Yan. Remember, pinag-aralan natin, pinanood natin, kung pinanood ninyo, entropy, order and disorder. The universe is constantly expanding. More events are happening. Entropy is increasing. Disorder is increasing from our point of view. Huwag kalimutan, from our point of view, disorder is increasing. Chaos is increasing. Bakit? Kasi ang ating point of view, limited sa ating mental model. Mas mabilis ang expansion ng universe kaysa expansion ng ating mental model, eh. In principle, ang mental model natin dapat nakaka-accommodate ng bilis na expansion ng universe. Pero in principle, hindi nangyayari. Mas mabilis ang expansion ng universe, pagdami ng event sa universe, kaysa dun sa expansion ng ating mental model. So, problema. Okay. Habang nagbabago ang ating environment, example, nagbungguan yung tectonic plates. Example, pumutok ang bulkan. Kailangan mag-adapt ang living things. Living things, plants and animals, they adapt the way they can, pero very limited ang adaptation. But humans, because they form societies, they can adapt beyond biological adaptation, beyond genetic inheritance. Adaptation comes in the form of technology. So here you are, the problem of entropy. Problem of chaos. Problem of disorder. May time kayo, ulit-ulitin niyo yung sabi kong panoodin ninyo, ha. Ito yung situation. Entropy, chaos, disorder. Ay kailangan mag-a-adapt to changes, alin? Ang humans. Sino yung humans na yan? Ito nga po, yung humans na yan. Ano yan?
yung society, mag-a-adapt ang society, mag-a-adapt yung individual, mag-a-adapt yung clan, mag-a-adapt yung family, mag-a-adapt yung community, mag-a-adapt yung civilization. Humans adapting can adapt biologically pero mabagal yon. So ang adaptation ng humans, technology. When humans adapt, they adapt in terms of technology. And adaptation in terms of technology, then you now have to innovate. Or better yet, this is something better, you have to have your inventions. Nabanggit ko sa inyo earlier, ewan kung natatandaan ninyo, panahon ni na Jose Rizal, panahon ng inventors, age of inventors. Age namin, age of space, uh, space communication. Panahon ninyo, space age ang tawag sa amin, ano? Panahon ninyo, age of information communication technology. Now, inventions, pagka wala pa. Innovation, yung invention, pinapaganda ninyo. But either ways, whether you're talking about innovation or invention, you have to be creative. In other words, there's a need for creativity. And here we are. We are trying to be creative, trying to explain what project management is all about. Now, bago ko ituloy, itong isang ito, ay tingnan niyo ha, itong website na ito, project management. Lahat ng kailangan nyo sa project management, pwede nyo makita din eh. Projectmanagement.com. Napakadami nyo mapupulot din eh. Hindi nyo na kailangan umattend ng lecture ko. Ultimate reference for project managers. Yay! Napakatanga din nyo eh. Mag-aaral pa kayo ng college. Pwede naman kayong gumamit na lang ng internet. Pagkatapos puntahan nyo na lang projectmanagement.com. Oh, bakit pa kayo a-attend ng klase ni Prof. De Villa? Meron naman palang gayaan. Hindi na kayo bibili ng libro, punta na lang kayo doon, libre pa. Oh. Ay, hindi lang yan eh. Meron ding website na ganyan ng Harvard University. Meron ding website na ganyan ng Massachusetts Institute of Technology. Meron ding ganyang website ang kung ano-ano dun sa Hong Kong. Lalo na sa China, kung marunong kayo ng Mandarin. O, bakit pa kayo mag-aaral ng ganyan? Ganito, project management. Ay, ganito nangyayari eh. Maraming klase ng project management eh. Parang maraming klase ng isda eh. May isda na juvenile, may isda na adult, natatandaan. Ay, ang gusto nating mangyari, ang ginagawa natin, binibigyan ko kayo ng pamamaraan para masukat ang project management. Balik tayo din ha. Ay meron naman palang ganare, projectmanagement.com, the ultimate reference for project managers. Oh, baka makalimutan ninyo eh, ilalagay ko din eh.
Ba, mali pala ako din, eh. Sino tayo? O yan na, pinost ko, projectmanagement.com. Award-winning pa yan, ang dami. Ngayon, ganito. Sabi ko nga, templates, maraming templates approach. Ano nga ibig sabihin ng template? Parang fill in the blanks, ano? Marami kayong makukuha ang templates about project management. Mr. San Mocte, hindi lang about project management. Templates about strategic management. Maraming templates. Ang tanong ay, sa dinami-dami ng templates, paano malalaman yung reliable at hindi reliable? May isa na tayong sukatan, coherence. May isa pa tayong sukatan, reliance on reasoning. May isa pa tayong sukatan, knowledge of, attention to limits of reasoning. Nagamit siguro ng reasoning yung iba niyan, nagamit ng science. Pero dapat alam din nila ang limits ng reasoning, limits ng science. So ano yung mga nabanggit ko ha? May nabanggit na ako. Anong sukatan natin isa? Coherence. Ano pa isang sukatan natin? Capacity to predict based on reasoning. So reasoning. Prediction, reasoning. Ano pa? Dapat alam mo rin ang limits of reasoning. Yan. And ano pa? Remember, control. Control over your future. How do you get control? Pag-uusapan din natin yan. Control over your project. Ano yung mga limits of control? Ano yung limits of prediction? Yung control mo has to do with prediction. Yung prediction mo has to do with reasoning. Yung mga pinag-uusapan natin na yan, gusto nating malaman ninyo, o mechanics, paano tayo mamimili ng mamimili sa napakaraming pagpipilian na template tungkol sa project management. Yan ang ginagawa natin. At ito nga, pinagpapatuloy natin. Given our knowledge of Western civilization, and therefore our knowledge of systems analysis, and therefore our knowledge of how we reason and how systems come about, we get to understand the limits of reasoning and how there are limits to science and limits to what we can predict. We are now talking about economic systems. And economic systems, sinimplify natin, sabi natin, tingnan lang muna natin yung dalawang dominant form ng economic system, yung liberal democratic at saka centralized economies. At ito nga sinasabi natin. Equal distribution, lumalabas, importante ang consideration ng private properties. May mga society, ang private properties ay importante because they are rewards. They are considered rewards for creativity. What are properties? Properties are rewards for creativity in some societies. Ang communist countries, precisely communist, everything is owned by the state. There is only one centralized ownership by the state, represented by the Politburo, represented by the Communist Party in the case of China, Communist Party of China. Sila ang owners ng lahat. There is no corporation anywhere in China na hindi pwedeng pakialaman ng Politburo.
Kaya 'pag may bangko sa Pilipinas nakipag-partner sa isang bangko sa China, tagilid yung mga mga nagdedeposito sa bangko na 'yan. Bakit? Kasi 100% ng data nila, private data sa atin, sa kanila walang privacy, eh. Any political element can come to the bank in China and demand the data noong partner nila sa Pilipinas. Kasi from their point of view, they're owner of their bank. They're owners of their bank. The owners of their bank are the politicians, and the politicians can demand anything from what they own. Pero may societies, private ownership is respected. Private properties are rewards for creativity. Bakit? Kasi the more you give rewards for those who are creative, the more innovations they will make. The more inventions they will make, the more we can adapt. The more we can adapt as humans, thanks to the technology, the more we can survive disorder, the more we can survive chaos. Ulitin natin. Private properties are rewards for creativity. The more creative you are, the more innovative you are. Innovative you are, the more inventive you are. And thanks to technology that you innovate and invent, we're able to adapt. And because we're able to adapt, we're able to survive disorder, survive chaos, survive entropy. Simple. Ngayon, paano pagka walang respeto sa private property? Alam ko yan. Nakita ko yan personally. Bakit? Naliain mo ko. Ako'y binisita nung dating Chief of Police ng East Berlin. Namatay na siya ngayon, pero nung buhay pa yun, inimbitahan ako sa East Berlin. Ang Germany noon, hati sa dalawa. East Germany, hindi ganito, East Germany, West Germany. Eh, nandun sa gitna yung yung Berlin, so hinati rin yung Berlin. Nahati yung Berlin, East Berlin, West Berlin. Yung West Berlin at saka West Germany, yun ay free world. Ang economy doon, liberal democratic economy. So, isang halimbawa ng liberal democracy, yung East Berlin. Ay, sorry. West Berlin. Ergo, West Germany. Yung generation na ngayon, hindi nyo na inabot yan. Nung panahon namin, hati ang Germany. Parang North Korea, South Korea. Yan. Parang North Korea, South Korea, hati. And guess what? Miski noon at saka ngayon, ay yung West Berlin at saka West Germany talagang very progressive. Eh ganito, naimbitahan nga ako. Pumunta ako doon sa East Berlin. Sabi sa akin nung aking host na dating chief of police ng East Berlin, sabi niya, "We are going to put you up, billet you at the best hotel in East Berlin. It's along the Unter-Linden Road, only 50 meters away from the Parliament House." Oh, puta na, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa rin ako. Sabi ko, ba, ay, galing. Sabi pa sa akin that's where Gorbachev, the president of the Soviet Union, stayed. That's where Brezhnev, former president of the Soviet Union, stayed. That's where Khrushchev, former president of the Soviet Union, stayed. Russia. Doon daw. Sabi ko, puta na, kagaling. Pagdating ko doon, nakita ko sabi ko, puta na ay yung Motel Dennis sa Batangas mas maganda pa eh. Kaya bang? Di pasok na kami doon sa kapangit na hotel. Pangit eh. Ay yung elevator, ganare, bumukas yung pinto. Sabi nung pinto ng elevator ay puta na sa bagal, nagbasa muna ako ng periodiko. Pagpasok sa elevator, nagbasa uli akong periodiko, ay bagal sabi, ay ano yung grabe. Nung pababa ng elevator, katakot ko, ay kamuntik ng mailuwa kong aking puso Sabi ng elevator ay galing ako 7th floor, pababa ko, katakot ko.
Pagdating ng mga second floor at saka first floor sabi nung elevator, "Ik, ik, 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 ik." Sabi, "Putang ina, maglalakad na lang ako sa susunod." Bukas yung pinto, oh, di ayos buhay pa ako. Sabi sa'kin nung host ko, "Professor De Villa, this car is the Brabant. It is 100% made in East Berlin." Sabi ko, "Ang galing." Di sakay kami. Pagsakay ko dun sa kotse, sabi nung may mag-ignition. Pag-ignition, pong! Pumutok. Pagputok ay biglang tsug, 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 tapos nausok dun sa likod. Sabi ko, "Putang ina, ang jeepney dun sa Quiapo ay mas maganda pa kaysa din eh." Eh, kabulok. Ay tuwang-tuwa naman siya, sabi niya, "This is 100% made in East Germany and East Berlin." O, edi sakay kami. Sabi ko, "Ayaw ko na diyan sa kotse mo. Puwede kang mag-tren na lang tayo LRT." Ah, di sakay kami sa LRT. Yung LRT nila kahoy ang putang ina, ay wala pang aircon. Ay mas mahusay pa yung LRT natin nung dun sa ano, sa Maynila, ay kahoy. Sabi ko, "Ay lintik, kawawa naman na rin mga taga East Germany." Yung tren ko galing sa West Germany papunta ng East Germany, sabi nung tren ko sa West Germany, "Oh, ang bilis." Ay may nakikita akong sabi, "Castle, castle, castle." Ay sa sobrang bilis nung tren, ay putang ina hindi ko makita. Parang parang eroplano, sa bilis. 400 km/h ang maximum speed. So isipin niyo 400 km/h, pero yung takbo naman namin mga 200 km/h, pabilis pa rin. Ay hindi ako makakuha ng litrato sa mga nakikita ko. Pero pagdating sa East Germany, ay sabi nung tren, tugudug, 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 tugudug. Bulok. Bakit gayon? Kasi ang mga tao sa East Berlin at saka East Germany at large ay gano'n rin ang problema. Walang private ownership, walang private property. Yung mga Jeprox, may Jeprox din dun sa mga communist side ng Germany. May Jeprox. Hindi lang long hair, pero Jeprox gigita-gitara lang doon sa kanto, nakaupo. Nakatambay, gigita-gitara, kakanta-kanta. May gano'n Ay, hinamon pa ako nung isa ng akala siguro hindi ako papalag. Varsity ako ng UP sa taekwondo sabi ko, "Putang ina mo, subukan mo lang." Ay di nag-asta ako ng Bruce Lee, putang ina atras Siyempre mukha rin naman akong Koreano at Hapon Ay yung mga Jeprox na kayayabang nga, pareho ng sweldo ng Nobel Prize winner. May mga kaibigan ako dun, Nobel Prize winner Noong, Olympic champion, gold medalist, yung mga babae dun Olympic champion ng gold medalist Hindi ko lang maligawan, gawa ng mas macho pa sa akin Ay gano'n yung, tambay sa kanto, yung, engineer na propesor na kasama ko nga, yung, Nobel Prize winner ng mga writers, yung, anong tawag dito, Olympic gold medalist, pareho ng sweldo ng tambay sa kanto pareho. Walang private ownership, pareho rin ng tirahan. Parang gano'n pagka kayo ay centralized economy, anong nangyayari sa centralized economy? Ay di gano'n nga, pare-pareho kayo ng tinatanggap sa society. Wala kayong choice. Wala kayong choice na mag-ipon ng 3 candies at mag-ipon ng 2 candies. Hindi. By order of the state, everything is owned by everybody. And everything is owned by everybody, everybody ends up with 3 candies each. Yan ang mga socialist countries or from our point of view, centralized economies. Tawagin na nating socio-centric. Tama. Centric economies. Socio-centric. Ari naman, liberal democracy. Sa liberal democracy, ang importante, competition. May benefit.
Sa liberal democracy, importante ang ano, everybody is considered equal, equal rights. Dahil everybody has equal rights, the point is, dapat ano, merong free competition. Ulitin natin. Sa liberal democracy, merong free competition. Free competition. Yan. People compete. And because people compete, what will happen? Some will have more. Some have more. Some have less. Yan. Free competition, some will have more, some will have less. So ano mangyari? Free competition, somebody ends up with 5, somebody ends up with 4, everybody else ends up with only 2. Competition yan. And why do you need competition? So that given the competition, there will be more innovations, more inventions, ergo more creativity, ergo better technology, ergo better adaptation, therefore survival. We will be able to survive disorder, chaos, entropy. That's why private properties are important. Yan. Ngayon, meron sumagot sa inyo. Give nephews, puta na yung 60% eh. 60% sa inyo, ayaw ninyo ng private properties. Sabi nung 60% sa inyo, hindi importante yung private properties. Parang ganun ang sinasabi ninyo eh. Tama ga? So, ito ngayon ang tanong ko. O ya, may tanong ako ha. Pakisagot. Anong tanong ko? Why differential distribution? Ipatihin nga ako ninyo. Anong dahilan gusto nyo ng differential distribution? Oh, pakisagot. Naipaliwanag ko na bakit equal distribution. Bakit kailangan may equal rights? Bakit kailangan ng free competition? Maliwanag naman, ano? Oh, bakit meron sa inyo gusto? 60% eh, gusto ninyo differential distribution. Gusto nyo maging komunista tayo? Oy, Mr. Bernal, para may competition, sir, at may motivate ang mga tao. Ay, paano mo nga i-motivate kung pare-pareho kayo ng tinatanggap? Ikaw naman, Mr. Bernal, hindi kaya tulog ka siguro nung nag-lecture ako. Remember, pag sinabi mong differential distribution, yung merong 3 na, wala ka ibibigay. So, he ends up with 3. Yung merong 2 na, bibigyan mo ng isa, so he ends up with 3. Yung 3 wala, you give them 3 each, so they end up with 3. So, everybody ends up with 3. Ganun dun sa East Berlin, ganun dun sa West Berlin. Ganun sa East Berlin, ganun sa East Germany. Yung tambay sa kanto, pareho nang tinatanggap ng Nobel Prize winner at tinatanggap ng gold medalist sa Olympics. Para mas maging competitive, ay paano ka magiging competitive ngayon? Ay ganun nga ang decision. Bakit wala ng Soviet Union? Wala na. Bakit ang Cuba nagbukas na ng economy kaya meron ng casino ngayon doon sa Cuba?
Bakit ang China, may negosyo na rin sa China bagamat centralized pa rin na economy, pero may negosyo na rin sa China, nag-e-export na nga sila dito. Sapagkat nakikita nila kailangan yung konting, push para ang mga individuals maging creative. So, Miss Lucero, paano magiging competitive? Eh, ganun nga ang nangyaring resulta, eh, kaya nga wala ng Soviet Union, eh. So, yung dating Romania, na dating communist Romania, hindi na siya communist. Yung dating, Bosnia-Herzegovina, hindi na siya communist. Yung dating mga eastern countries kagaya ng Hungary, kagaya ng, Poland and Hungary are good examples. They are now members of the European Union. Hindi na sila hindi na sila communist countries. Poland, meron na silang private ownership do'n. Sa Poland, meron na silang private properties do'n. Liberal democracy na rin sila. They're already part of the European economy, the European Union. So, bakit differential distribution? Yan, punta tayo din, eh. Noong 1991, ganito ang situation, kunyari ang population natin. Yung pinakamayayamang 10%, pinakang pobre na 10%. Yung pinakamayayamang 20%, pinakang pobre na 20%. So, yan, Tapos imagine ninyo yung economy ng Pilipinas, meron siyang income. Ano ang yearly income ng Pilipinas? Ay, sus ko, ulitin natin, ha. Ulitin natin. Noong 1991, ganun ang sitwasyon. Kunyari, ang population ng Pilipinas. Yung pinakamayayaman 10% yon. Mayamang 10%, pinakang mahirap o pobreng 10% doon sa ilalim. Pinakamayamang 20% doon, pinakang mahirap or pobre na 20% doon. Ngayon, imagine niyo ang economy ng Pilipinas, ito. Anong income ng Pilipinas every year? Ang tawag dyan, yearly income. Nalabas na ang hati ng yearly income ng richest 10% ay ito. Anong income ng richest 10% ito? 40% ng output natin kanila. Ano ang hati ng richest 20%? Ang hati ng richest 20% ay ito. Anong ito? Ang hati ng richest 20% ay ito, 55% ng income ng Pilipinas kanila lang. Yan. Ay ano naman ang hati ng pinakang pobre na 20% ng Pilipinas? Yung pinakang pobre na 20% ng Pilipinas, ano yung hati nila? Yan. 5%. Actually, 5.5%. Ano naman, hindi pala, 5.1% noong 1991. Ano ang hati ng pinakang pobre na 10%? Yung pinakang pobre na 10%, ano yung hati nila? 2%. Yeah. Ngayon,
Ito yung tinatawag nating liberal democratic distribution. Liberal democratic distribution. Bakit kamo? Ah, Mr. Bernal, kaya liberal democratic kasi may free competition eh. Liberal competition. Democracy, everybody is treated equally. Equal rights. Now, given equal rights and free competition, some people will end up with more because they're more innovative, more inventive. Some people will end up with less because they are not creative, they are tambay sa kanto, patugtog-tugtog na lang. So with free competition, one kid will end up with 5 candies, one kid will end up with 4 candies, 3 other kids will end up only with 2 candies each. That's competition. The assumption is, mas creative yung isang bata kaysa doon sa ibang bata. Mas creative yung ibang citizens kaysa ibang citizens. Mas creative yung ibang communities kaysa ibang communities. So they end up with relatively better lives. Natural lang yun. So that's what liberal democracy is all about. So walang masama. So ano ngayon ang sinasabi natin? Bakit mo ipagtatanggol itong 60% na ito, no? Itong pinoproblema natin eh. Bakit mo ipagtatanggol na merong dapat na differential distribution such that all the kids will end with the same number of candies? Bakit mo ipagtatanggol ito? Hindi kayo magiging creative ang society nyo niyan. Magagaya tayo sa East Berlin, East Germany. Kaya ano nangyari nung 1981? Ano nang hindi pala 81, sorry. 1991. Ano nangyari? Bumagsak ang Berlin Wall. Giniba ang Berlin Wall kasi nilagyan ng wall eh. Kasi yung mga taga-East Berlin natakas papunta ng West Berlin eh. Giniba yung Berlin Wall. Nag-unify ang Germany. Inspiration dapat sa South Korea eh. Nung nag-unify ang Germany, din yan, lalong gumanda ang economy ng Germany. Wala nang communist Germany. Wala nang socialist Germany. Wala nang communist Berlin. Wala nang communist Germany. Liberal democratic Germany. And what is Germany? It is the strongest economy in all of Europe. And it is one of the strongest economy in all of the world. And it does not even have military power. Kasi thanks to World War II, tinanggal na natin ang military power ng Germany. It is an economic power because of their philosophy. Ano yung philosophy nila? We reward the creative, we reward the inventive, we reward the innovative, and there you have it. They have some of the best technologies in the whole world. Yung ating marami nating vaccine, sila umimbento. Maraming vaccine natin ngayon, AstraZeneca, Moderna, galing sa kanila. Okay. So, anong sinasabi natin? Tanong, bakit pagpipilitan natin tong differential distribution? Ito nga ang sinasabi natin, ano? Ang assumption dito, yung top 10% din masipag. Sabi nga natin, ano sabi natin? The best and the brightest who innovate should have more share of the natural resources as reward for contributing more to society. Yan ang sabi natin, ano? Sino garing mga are? Hindi gaya ng mga Duterte, yan ang mga Marcos. Yan ang mga political dynasties. Sino garing mga are? Yan ang ating mga tricycle driver, yung mga katulong sa bahay. Sino gang mas naunang gumising sa umaga?
Yung mga senyorito at senyorita o yung mga tricycle driver, eh, di kayo mga tricycle driver, sino unang nagising sa umaga? Eh, di yung mga nagtitinda dun sa merkado, sa palengke. Sino unang nagigising sa bahay? Eh, di yung mga katulong sa bahay. Parang totoo na sila'y tamad, na sila'y tanga. Eh, marami talagang tanga, bakit? Ay hindi makapag-aral, eh. Marami talagang tanga, bakit? Ay maliit ang utak, eh, bakit? Ay gawa nung ipinanganak kamalasan dun sa pamilya na walang ipakain, eh, walang ipakain, maliit ang utak nung lumaki, nung tumanda. Eh, bakit maliit ang utak? Eh, sapagkat yung lupa na dapat ay hati-hati ang mga Pilipino kinamkam ng mga Espanyol, eh. Eh, nung nagbago naman ang gobyerno, kanila pa rin ang lupa, yung mga mestizo. Kagaya na ano, ng pamilya ni na Don Ajerico Victor Celestino Montesinos de Villa. Ay puta na eh. Minalas lang eh, doon pinanganak. Ngayon, anong hinaharap natin? Ang hinaharap natin, by 2050, all the way to 2100, to 2100, ang ating forest mauubos sa buong mundo. Sa Pilipinas, kailangan ng ating buong Pilipinas mayroong 53% na forest cover. Saka ko na ipapaliwanag kung bakit kailangan. Pero ngayon, 5% na lang ang forest cover natin. Dahil 5% na lang ang forest cover natin, marami tayong kalupaan na pupuno na ng burak galing sa mga baha. Maraming ilog natin laging punong-puno ng putik dahil sa mga baha. Nauubos ang mga pananim, nauubos ang mga isda. Nagkakaroon ng fish kill. Dahil walang puno sa mga gubat, walang puno sa mga kabundukan, wala tayong tubig do sa ating mga watershed. Ano pa? Napupuno tayo ng pollution ng lahat ng klase. There will be more plastic in all the oceans than all the fish of the oceans. Sigurado na yan. May estimate tayo yan. Ang ating langit mapupuno ng usok. Magkakaroon ng climate change. Hindi nyo alam. Ito, papaalam ko sa inyo. Every single day of your lives today, we lose 70 to 100 species of plants and animals dahil sa ating kawalan ng gubat at dahil sa ating climate change at dahil sa pollution natin sa dagat. Repeat, 70 to 100 species of plants and animals becoming extinct gone from the surface of the earth every day. By the middle of the century, we would have extinguished forever 1.5 million species of plants and animals. Paano kayo mabubuhay niyan? Meron tayong population explosion. Population explosion. Matindi ang ating population explosion. Magmula nung panahon ni Kristo, nag-double ang population ng mundo 3 times. Yung pinakahilang pagdo-double ay 1,700 years after the birth of Christ. So, sa loob ng 1,700 years, 1,700 years, 3 beses lang nag-double ang population ng mundo. Pero from 1700s, from 1800s, nag-double na uli ang population ng mundo noong 1988. In less than 200 years, nag-double na uli. Susunod magdo-double in less than 100 years, magdo-double by 2070 compared to population natin noong 1988. Eh, ganito ang situation po. Only 11% of the surface of the earth is arable, agriculturally productive. In other words, ulitin natin, only 11% ng surface ng mundo ang
productive. You need 2 productive hectares to have decent form of life for 1 person. Ngayon sa Pilipinas, with 110 million Filipinos, we have how many? Ulitin natin ha. You need 2 hectares for a decent form of life for 1 person. Pero sa Pilipinas, you have 15 persons for 1 hectare that is agriculturally productive. There are 15 Filipinos for 1 hectare, but you need 2 hectares per Pilipino. Kaya ang tawag sa atin, poor. Wala tayong pakain sa ating mga kababayan, kaya maliliit ang utak ng ating mga anak. May problema. By 2050 to 2070, magdo-double ang population natin. Pag nag-double, anong mangyari? You will have 30 Filipinos sharing 1 hectare. But you need 2 hectares for every Filipino. Puta na, paano na tayo? Yung pangpanahon na yon, mas marami na tayong plastic sa ating mga dagat kaysa mga isda. Ang ating mga ilog, probably wala ng tubig. Dahil wala na tayong watershed. May tubig babahin. Pagka may bagyo. Ang super typhoon, salamat sa climate change, nung panahon namin, 20th century, isang super typhoon every 10 years. Ngayon, 3 super typhoon every year. Worse pagdating ng 2050. Sa ganyang panahon, palagay nyo, matutuwa ang mga Pilipino sa ganitong sharing of resources? Ganito nangyayari Merong 10%, ganare kalaki ang kumot niya. Pag sinama mo yung top 20%, ganare kalaki ang kumot nila. Yan yung 20%. Pagkatapos, yung sangkatutak ng mga Pilipino, nagsisiksikan din Na-imagine nyo, nagsisiksikan din Tapos arila ang hati nila. Na-imagine sinasabi ko? Sa ganyang distribution, anong tawag natin yan? Liberal democratic distribution. Palagay nyo, hindi tayo magkakagulo. Ako mismo O-organize ko lahat ng tricycle driver dito. O-organize ko lahat ng mga katulong sa Pilipinas. Organize ko lahat ng mga janitor, lahat ng mga security guard. Inaapihan mo ka yan Sinasabi sila mga tamad. Pag-isipan. Hindi lahat ng mental models perfectly coherent. Kung napanood ninyo, sinabi kong panoodin ninyo, yung entropy. Hindi lahat ng systems ay perfect systems. Pinag-usapan na natin, even scientific reasoning may limit. Lahat ng systems may limit, lahat ng mental models may limit. What am I saying? We might need to change our mental model pagdating ng ibang sitwasyon. Yung sitwasyon na nagugunaw ng mundo. Ang problema nga natin, noong 1991, yan ang mental model natin. Puta na 2021 na yan pa rin ang mental model natin na hindi nagbabago. Paano pagdating na pareho pa rin tayo ng mental model, puta na, delikado. Parang yung pinapanood ko sa inyong sine, hindi nagbago ng mental model, naputukan ng bulkan, namatay. Itatandaan nyo, panoodin nyo ha. Maligayang araw po, naubusan na ako ng oras. What am I saying? We might have to change our mental model. But all of this will be dynamic. And in the view of these changes in mental models, nandyan yung inyong project. Nandyan yung inyong project management. Saan kayo pupunta? Then you will have to deal with your strategic management. Saan kayo pupunta? Kasama yan.
sa pag-aaral ng project management and strategic management. Kailangan maliwanag sa inyo yung mental model niyo, okey. Maligayang araw po, pasensya na naubusan ng oras, ingat lagi. Writing's not that easy.